Kana! Tarungan ang imo sister! Kay mo mama ko! Isaka ka ka! Isaka ka ka! Di! Ang teacher! Di! Kalisayan! Pali ka brutos oh! Tarungan niyo saya mo! Dapat one! Tarungan mo ba? Tarungan! Ako rin, video na ko na dito! Itago ng isa! Ayaw pwede sa'yo! Umano ka apas! Tarungan ba? Tarungan! Ay, tago-tago niya! Ay, kusod! Ay, kung makukuha eh! Ihanap mo kasi Huwag panik tagay na! Huwag panik kagalo na! Huwag panik usang kagalon! Ayaw na nito ibang pusa.